Yan, di-deliver kami ng parcel. Yan na, para hindi tayo punta tayo ng Shopee. Deliver tayo ng parcel. You can get some. Shopee San Jacinto. Shopee.
Kasama ko ang dalawang angel. Shopee San Jacinto. Tayo sa barangay San Vicente, San Jacinto, Pangasinan. Ayan, mga malalaking bodega dito at bintahan ng motor, Honda, baka naman. Ayan. Ito ang warehouse ng RC Cola. Dati, kung naalala nyo pa yung Pop Cola, Cosmos Company, dito dati factory ng Pop Cola. Shopee. Tara, pasukin natin. Let's go.